ngayong araw, hinding-hindi mawawala sa almusal at merienda ang paborito nating champorado. Dahil bukod sa madali itong lutuin, madali din hanapin ang mga sangkap nito. Alam natin na ang partner talaga ng champorado ay ang tuyo. Kaya naman, hindi katakatakang marami ang gumagawa ng iba't ibang version nito. In today's video, I'm gonna show you my own style of champorado. C Champorado Choco Chip Cookies. Kaya sa mga gustong matutong magluto dyan, ito na ang pagkakataon ninyong matutunan ito. So this is Reen, sharing with you my own style of cooking ideas. One cup of glutinous rice, 4 pieces of tablea, 3/4 cup of sugar, pinch of salt, 1 can of evaporated milk, 8 cups of water, and chocolate chip cookies. First step is ilagay ang glutinous rice sa cooking pot. Then pour 8 cups of water. Add in the tablea. Then takpan ito at iset ang heat to low-medium. Habang hindi pa siya kumukulo, mag-add tayo ng 1 pinch of salt. Let it boil. At kapag kumulo na gaya nito, pwede nyo nang idagdag ang asukal. Haluing mabuti para hindi masyadong sticky yung ilalim niya. So ayan, pwede na to. You can turn off the heat. Transfer it in the individual serving bowl and top with evaporated milk and chocolate chip cookies. O, diba? Madali lang. Pwedeng-pwede nyo na itong gawin. Thanks for watching.